Hello mga kainday! Shoutout sa lahat ng aking mga viewers at sa aking mga subscribers and followers. Thank you so much guys sa patuloy na pag-suporta sa aking FB page and also to my YouTube channel. Thank you so much and God bless you all. This time pala mga kainday, natapos na kami namukad sa among bunsod. Nangaon na mi ani nga time kay nagprepare mi og kilawon. So kilaw nga isda while waiting mga kainday sa nagsizing sa amo ang mga alimango ug pansat. Nangaon pud mi tungod kay pamahaw man na nga time 7 in the morning, and ako ang manoy kana naka blue and my husband wearing jacket nga yellow, and then ako lang nagkaon-kaon diha og taman. Ang sarap ng kain ko diyan mga kainday kasi kinilaw na isda, o diba, tamban ata yun, hindi ko alam kung ano sa Tagalog, basta malangsi siya sa Bisaya. And then sarap ng kain namin diyan while nagtabi-tabi sila sa kanaang amo ra pong igagaw o mga kaliwat, I mean sa nagsizing manas ako ang igagaw o diba lami kaayo kasi di maibog diha mga kainday, lami kaya mong kaon. And then after mga kainday kiparisan po dayon siya og cook is the best gid para sa mga mokilaw, o diba. Ang sarap ang ganda ng panahon dyan mga kainday. Ipakita ko sa inyo, yan, tulay yan, papunta sa kabila. Kasi isla yan, suba, suba, ilog dyan. May ilog, may malaking ilog dyan. Kaya, mayroong mahabang, tulay dyan. Yan, kain lang ng kain. Si Inday Matit. Nakita nyo ba ang bukan, maklaro sa inyo. Tulay mga kainday. O, diba? Ako bitaw na mudala ng skill tao. Di ba ang haba ng tulay at meron pa nakasabit na sapatos. Iwan ko kung ginagamit pa yun, hindi ko lang alam kasi nag-iisa lang siya, nakita namin doon. Kain pa rin ang kain, hindi pa natapos si Inday Matit yan, tapos sa wakas, tapos na rin kumain at may pakok after natin kumain ng kinilaw, kilaw. So dapat naadyo na siya para pahilis nga kok, no? O diba, lamian kaayo o salamat sa Ginoo tungod kay nabusog yun kaayo ang tiyan ni ana, and then ano para pahilis, no? Pero dugay man po kagito manubalik kay maraming yung kinakain namin, no? Diba? Parang meron ako nakita dyan na ibon, hindi lang ako sure, pero parang man sa hindi pala, akala ko ibon. Meron, hindi, sapatos pa rin yun, akala ko ibon. Gusto ko lang sa inyo, baliktad yung damit ko, o diba? Binaliktad ko talaga yan, baka ganun talaga pag andun ka sa dagat, pag sumasama ako sa dagat, minsan binabaliktad ko yung damit ko para hindi masyadong madumi, hindi tayo mahirapan sa paglaba yung mga kainday ba. So we got home guys mga kainday, nagdala ko og pasalubong for my kiddos dara, and muna yung pasalubong ngapit may tindahan where we're having breakfast, and thank God kay dako ra pud mighalin, salamat sa Ginoo and bless kaayo. Thank you Lord, safety among pagbiyahe kagabi hantod karon pagpamauli, and then blessing upon blessing. Thank you Lord. So thank you. O diba, naabot namin, and I'm so haggard guys, and I got this
And God bless. God bless us all.